Napakasarap naman gayon itong galing sa Katiluyan. So ayun, galing yan sa dagat. Yung octopus ba? Hi guys! Palagnagan na naman ready guys! Pugita. Latnagan na dito guys. Kurita. Pugita. Jai. Malala Jai. Santa Praxedes. Pugita. Wow. Sarap ang late. Masarap na ihawin. Pagpulutan. Pagkain. Lutuin natin yan. Masarap niyan. Insan. Ayan. Tara na. Bili na kayo sa Santa Praxedes ng ganyan. Okay, alright. Follow Boy Mama for more videos coming soon.